Binatikos ni Philippine Coast Guard for the West Philippine Sea spokesperson Commodore J. Tariela ang mga personalidad na nagbibigay ng panayam sa mga media outlet na umano'y konektado sa gobyerno ng China. Sa screenshots na inilapag ni Tariela sa kanyang social media account, kasama rito ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, dating presidential spokesperson Harry Roque at political strategist na si Maluti Kia. Banat ni Tariela kahina-hinalang itatampok ng mga Chinese media outlet ang mga nasabing individual maliban na lamang kung magkapareho ang mga agenda at pananaw nito sa isa't isa. Idiniin pa ng opisyal na maraming beses nang sinubukang isabotahe ng nakaraang administrasyon ang relasyon ng Pilipinas at Amerika. Matatandaang binanggit umano ng Chinese Embassy na nagkaroon ang dalawang bansa ng Gentleman's Agreement sa panahon ng Duterte administration na itinanggi naman ng dating Pangulo sa isang pahayag.